Hello mga kachika! Ako na naman to. Ang pag-uusapan natin ngayon ay paano nga ba mag-download ng sound effect? Ikaw ba? Isa ka ba sa gusto ng mag-vlog pero hindi mo alam kung paano mag-download ng sound effect? Ayan. Yung sound effect mga kachika is isa sa napaka-importante para sa ating mga vlog. Ayan. Kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share. At huwag po natin syempre kalimutan na pindutin ang notification bell para ito na updated ka sa aking mga susunod na mga video. Kung interesado ka sa video na ito, ayan, just keep on watching. Ayan, magsisimula na tayo. Pumunta lang tayo sa ating Google. Lahat naman tayo meron na ito. Ayan. Search natin ang MP3 juice. Ay, meron na pala dito lumabas. Ayan. Ayan, dami lumabas. Pipiliin natin ay itong pinakauna. Free MP3 downloads. Pindutin lang natin yan. Ayan. Search na tayo. Halimbawa, si-search natin ay ang ida-download mo ay ang laughing sound effect. Ayan, may lumabas na laughing sound effect. Ayan. Ayan, marami lumabas na mga sound effect na laughing. Try natin to. Play natin para marinig nyo kung maganda ba siya. Ayan. Kung sa tingin nyo ay ito na yung gusto nyo, nakikita nyo tong download sa taas. Yan. Pindutin lang natin yan. Ayan, may lumabas ulit na download. Pindutin lang din natin yan. Ayan, makikita nyo dito sa taas, ganyan nyo lang. Ayan na, nakalagay na. Download complete. So, okay na siya. Pwede na natin siyang i-back. So, ayan na, nakalabas na tayo. Subukan natin. Pumunta lang tayo sa ating i-download na editor. Try natin. Ako kasi KineMaster ang meron ako. Halimbawa, mag-i-edit na tayo. Ayan. Halimbawa, ito. Background natin. Ayan. Para mahanap natin kung na-download na natin, pindutin lang natin tong audio. Ayan. Tapos, mahahanapin na natin yung laughing sound effect. Nasa ano na natin to, nasa gallery na, ay sa sa music na natin, nakasave na yan. Hanapin lang natin. Laughing sound effect. Kasi nandito na to sa ating audio. Napakasimple lang po nito. Ayan, ito na siya, laughing sound effect. Ayan na siya. So, ayun na. Ganun lang kasimple mga guys. Sobrang simple lang. Mada-download mo na yung gusto mong sound effect na gusto mong i-apply sa inyong mga vlog. So, yun lang po. Kung bago lang kayo sa aking channel,
please lang subscribe and i-hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video. Bye-bye. Yun lang mga guys.